ako nasa loob ng kulungan ng mga lovers. Tingnan nyo naman sila ng dami. Ang gaganda. Yan no. Iba-iba kulay. Ayan. Hello lovers. Oy, ayan oh. Ganda nila, di ba? At eto pa, sa isang klase ng ibon. Hindi ko alam kung anong pangalan ng ibon na to. Para siyang maya na maliliit. Ayan no, ang dami nila, grabe. Ang gaganda. Ayan no. Ayan. Oh. Yan ang mga ibon dito. Mahilig sa ibong alaga ang aking amo. At saka marami din ditong mga kalapati. Oh, ganda nila, di ba? Oh, may mga kalapati siya. Marami to dati. Kaya lang yung iba ibinenta na at saka ipinamigay. Ayan. Dami nila, oh. Ayan pa. Ayan pa, oh. May mga itlog. Itlog ng kalapati. Ganda nila. Oh, ayan pa. At eto pa. Oh. Dati itong kulungan na to ang nakalagay yung amin si Mato. Kaya lang namatay na siya. So, ginamit na lang para sa kalapati. Ayan. May yung sa dulo, merong isang black. Hmm.